dyan, kumusta naman kayo? Problema mo ba yung legs? Maliit, laylay, marami cellulite. Hindi ka nag-iisa dahil parehas tayo. Dahil ako din dati tumaba, sa pumayat, grabing laylay, as in pangit talaga. So, need natin ipatone yung mga maliit na legs dyan. Ipapalakihin natin yan, okay? Tapos kumanda ang shape. Char, ganun kasi subok ko na. Tingnan natin yung legs, oh. Kahit pa paano. Basta ganun. Baguhan pa lang tayo. Patagal ng patagal, mas lalong gaganda ang ating mga legs. Tapos mga cellulite, magkanda wala yan. Nung nakaraan ginagawa natin, wala pa tayo equipment, body weight lang. Kasi nga yung form, mahirap siya. Ako, sinishare ko sa inyo, kasi ako rin, nag-practice din ako, hindi na ako magaling, pero I do my best. Kaya kayo din, practice din kayo ha, sa tamang form. At sabayan nyo ako sa bilang, para may kasama ako. Hindi ako nag-iisa. Hindi ka rin nag-iisa. Ito ang gagamitin. Ito ang gagamitin ko. Kung wala kayong kettlebell, tulad ko wala akong kettlebell, bumili lang ako nito, may link ako dyan. Tapos yung sa dumbbell, tinanggal ko lang siya, tapos nilagay ko dito. Kung wala kayong kettlebell, dumbbell, or pet bottle, yun po ang gagamitin nyo, okay? Para-paraan, maging wise kayo, mag-DIY kayo, okay? Sabayan nyo po ako sa aking fitness journey. Ang gagawin natin ay ganun pa rin, 3 exercises. 3 sets, ganun pa rin. 12 repetition. Kasi nga nagpapalaki tayo, nagpapatoning tayo. Okay? Basta, sabayan nyo ako. Join me sa aking fitness journey. Kaya, let's go! Mga syunga. Hindi tayo mga marunong. Okay, let's go! Set 1. 1. 2. Squeeze, butas sa taas. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Four, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Pangalawa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 9. Next, lunges. Four, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1. Squeeze. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11,
pahirap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.